Para maamoy niya. Ay, yan pala laman. Sabi ko, pedigree, oh. Sabi ko, ito. Ayun, sabi niya. Meron ng laman. Ayun. Ayun o. Eh, bakit? Buksan mo kasi, para maamoy niya. Oh, buksan ko. O, yun o, tumayo na agad o. Sigyan mo na kanuti. Wala o, siwana. Sabi ni Kuya, parang po niya ninyo. Yan yung bibili sa namin isa. Ay, dental stick. Hindi ka mukha nung binibili na. Kaya ang ginagawa ko doon, taga dinudurog ko ng mainit. Bigyan ko sila. Ayun. Pakainin mo ang April sa ano. Bigyan mo naman. Kasi po po, madala kumain yan. Ah, lagyan mo dito. Favorite ni Wana. Wana! Lagay mo doon dyan. Si Pogi ko. Sige na si Pogi ko. Ano si Pogi ko? Ay, pupa. O, pupa. Yan. Uy! Ano nalaglag? Si Pupa, hirap pa kainin. Kain na kain. O, pupa. Ay, boy, basta. Ay, po, Wana. O, pupi. Ano, nalaglag na. O, Wana. O, favorite. Yeah.